Good morning mga bay at mga katropa at mga ka-born to be ride dyan, oh. Welcome dito sa ating part 2. So hope mga bay ay makita natin si nanay para malibre na natin siya ulit ng kanilang pagkain mag-asawa, no? So sana makita natin siya. Yan, so dating gawi, andito ako lagi sa shortcut na ito. Yung dinadaanan ko, no, ang labas ay Carmona na, no. So kasi kahapon ipinagtanong ko si nanay, hindi daw napagawi doon. So sana andun siya at para mabigyan ulit natin at malibre ng pagkain. So ayun. So tara, bye. So willing talaga ako magbigay sa kanya, mag-abot ng ayun si nanay. Nanay! Kamusta kayo, nanay? Tandaan niyo po ba ako? Ako yung nagbigay ko sa inyo ng pagkain nakaraan. Tandaan niyo ako? Kamusta yung mister niyo, nay? Ayun, awan ng Diyos, nakakabangon na. Kakabangon na? So nabenta niyo na yung kalakal niyo, nay? Pa, yan nakuha ko sa lantik, dahil ko kong lantik. Kumain na ho kayo? Hintayin niyo ako, nay, ha? Babalik ako. Hintayin niyo ako. Yun, nakita natin si nanay. So ililibre natin siya ng pagkain. Kuya, meron pa? Meron pa po. Dalawang order nga, balot. Balot? May kanin mo lang. Meron. Yung tigil na sila. Hindi naman kami kanin sa kabila. Sige po. Okay. Nakita naman yun. Nabos na kami ng Java Race eh. Matigas na ito. Okay. Ito, sa ilalim pa sa ingat. Pares to, kuya, no? Pares. Para saan ba? Sige. Java Race kasi ano namin, sa akin kami nabos. Sa iba kasi garlic rice. Ito po, nanay. May tubig po ba kayo? Wala. Sige, hintayin nyo ako, bibili akong tubig. So bilhan na lang natin ng tubig si nanay. Naya, tubig. Yan, Naya. Ingat po kayo palagi, nay. Abangan nyo ako lagi dito, nay. Lagi ako nagdadaan dito. Sige po. Sige po. Hindi po mabuksan. Buksan na, okay. Yan. Bukas ulit, nay. So ayun mga bay. So nakita rin natin si nanay at nabigyan na, libre na natin ulit ng pares. So talagang nakakalungkot na buhay ng kagaya ni nanay na halos na lansangan na lang sila, no? Whew! So hope nagustuhan ninyo itong ating vlog, no? Itong ating content. So ginagawa ko to mga bay, itong content na to hindi dahil sa para sumikat o makilala. Ito talaga ang nasa puso ko, ang tumulong sa kapwa. So hope suportahan nyo po itong channel natin, no? So maraming salamat sa inyo mga bay. So ito nga pala si Born to be Ride.